The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga. At paano sinapit ng biktima ang kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 13.2 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay, Camarines Sur, Naga at Camarines Norte, Channel 10 sa Masbate. At sa mga gumagamit ng digital box, iscan nyo lang at hanapin ang Congress TV. Umpisa na natin ating tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon sa ating satellite office sa Kongreso. Isang overseas Filipino worker ang humingi ng tulong para sa kanyang gamutan sa sakit nito sa puso. Ang panawagan ni Philip, panoorin po natin ito. Ako po si Philip Gloria na taga Baliwag City, Bulacan. Ako po ay nandito sa Bicol Party List upang manghingi ng tulong kay Congressman Saldico upang matulungan ako sa aking lalapit na angiogram na gagawin sa Philippine Heart Center. Maraming pong salamat. At makakausap natin ngayon sa kabilang linya si Sir Philip. Magandang hapon, Sir Philip. Yes, magandang hapon din po sa inyo lahat. Magandang hapon po. Opo, kamusta na po ang kalagayan po ninyo, Sir Philip, ngayon? Sa awa po ng Diyos, okay naman po. Nag-aantay lang po ng maayos yung mga dapat ayusin para po sa aking angiogram. Opo. Maaari nyo bang maikwento sa amin kailan po nyo nalaman na meron ka na palang kondisyon po sa puso? Okay po. Ako po yung overseas Filipino worker sa Cambodia. Ako po isang teacher. Tapos po, na-experience ko po yung hindi ako makahinga. Natutulog po ako na nakaupo. Tapos po one day, nag-collapse na lang po ako. Tapos, pagising ko po, nandun na po ako sa cardiac intensive unit. Ang sabi po ng mga kasama ko sa bahay, yun yata po, na-cardiac arrest daw po ako. Tapos, may sakit daw nga po ako sa puso. Opo. So, kailan po yung huli nyo pong pagtatrabaho sa ibang bansa at gaano po itong nakapekto po itong karamdaman po ninyo? Nag-start po ako maging OFW since March 2008 po until umuwi po ako ng June 1, 2025 po. So, ilang taon ka rin po na nagtrabaho dun sa ibang bansa. So, dahil po dito sa kalagayan po ninyo, ay nakapag-desisyon ka na umuwi na lang dito sa Pilipinas. Opo. Opo. Meron ka na bang pamilya? Meron ka ng asawa at anak? Single po. Single. So, ilan po kayo sa magkakapatid? Pangatlo po ako sa 6 na magkakapatid. Opo. Sa pamilya niyo po ba, ikaw lang ang merong ganitong kondisyon? Opo. Ako lang po yung ganitong kondisyon kung sino pa po ang breadwinner ng family. Ako po ang pinaka-worst na kondisyon sa amin. Opo. Sa ngayon na meron kang ganitong kondisyon, sino po yung naasahan nyo sa gamutan po ninyo at sa pang-araw-araw po nyong pangangailangan? Yun nga po ang problema. Minsan po tinutulungan ako ng mga kapatid ko. Minsan po, ngayon, nakakahiram-hiram para po pambili ng gamot. Medyo may kamahalan po kasi yung gamot ko everyday.
So, kaya po lahat ng naipon ko ng mga ilang taon, naubos sa ospital at naubos sa pambili ng mga gamot. Opo, at ngayon po ay lumapit po kayo sa aming program at sa Ako Bicol. Ano po yung pinakakailangan po ninyo ngayon? Lumapit po ako sa Ako Bicol Party List para po humingi po tayo ng tulong na matulungan po ko sa aking angiogram sa Philippine Heart Center sa lalo madaling panahon po sana. Opo, nasa magkano daw po ito, sir? Abutin daw po ng mga kulang daw po ng 78,000. Nasa 70,000 po. Opo. Opo, 78,000 po. Opo, so medyo malaking halaga po ito ng pera. So lumapit na ba po kayo sa ibang ahensya para humingi ng tulong? Lumapit na po ako sa lahat ng ahensya tulad po ng mga senators, congressman, Opo. party list. Opo. Tanging akong Bicol lang po ang makakatulong sa akin pala. Kaya po pala hindi sila sumasagot kasi sasagutin po pala ng ako party list ang aking gamutan. Opo, so kanino nyo po nalaman na meron pong ganitong program po ang Ako Bicol Party List dyan po sa mga kababayan natin na katulad po ninyo na nangangailangan ng medical na asistensya? Sinama po ako ng kaibigan ko po na isa ring OFW na dialysis patient. Kaya ko po nalaman na meron pong ganitong Opo, so ibig sabihin, Bicol Ako Party List. opo, so ibig sabihin, sir, pati yung kaibigan nyo ay natulungan na rin ng Ako Bicol, kaya nirefer ka para matulungan din ng Ako Bicol. Opo. Sige sir, standby ka lang para malaman natin kung ano talagang tulong na maibibigay sa iyo ng Ako Bicol. Para sa ora mismong pagtugon sa kanyang problema, makakausap natin sa linya ng telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Ay, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po sa lahat na nanonood, nakikinig po ng Tabang Ora mismo ngayong araw. Opo, meron po tayong kababayan. Ito si Sir Philip na dating OFW na merong karamdaman sa puso at nangangailangan ng angiogram. Ano po ang pwedeng maibigay na tulong ni Congressman Zaldico at ng Ako Bicol Party List patungkol po sa kinakailangan po niya? Actually, sir, yan pong tinatanong niya at yung kinakailangan po ni sir po na kanyang pagpapa-angiogram. Ito po'y matagal na nating na ginagawa at itinutulong sa ating mga kababayan, hindi lamang Bicolano, no, kundi para din sa mga Pilipino po na lumalapit po sa Ako Bicol Party List. Huwag pong mag-alala si sir at pinoproseso na po yan, aprobado na po yan ng Ako Bicol Party List at Kong Zaldico, ang pagpapa-angiogram po niya. Sagot po natin lahat yan. Ayun, so ibig sabihin sir, wala na pong babayaran po si Sir Philip. Sagot na po ng Ako Bicol Party List. Tama sir, tama po kayo. Opo, ano na lang po yung magiging proseso upang matanggap po ito ni Sir Philip, itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Well, sir, since na nakuha natin ang mga dokumentong sinabit niya, no? Nakuha natin kanina, pinroseso na po yan. Kasalukuyan po yan, nakikip-coordinate na po ako Bicol Party List sa Department of Health at sa Philippine Heart Center upang ma-release na po yan at magawa na po ang guarantee letter ni sir. No? Kumpleto po yan, yung buong pagpa-angiogram niya na 79 to 80,000 yan po ibibigay na ako Bicol Party List. Ayun, at least ora mismo po sir na matutulungan po itong pangangailangan ni Sir Philip. Yes sir, ang tanging gagawin na lang ni Sir Philip dito ay hihintayin na lang niya ang tawag ng ating mga staff ng Ako Bicol Party List kung lalabas na o lumabas na yung guarantee letter niya. Opo, para sa kaalaman din at kalinawan ng ating mga kababayan, ito po ay libreng serbisyo pong ibinibigay ng Ako Bicol Party List at wala po itong bayad. Tama po kayo dyan, sir. Ang Ako Bicol Party List po, sa pangunguna po ni Congressman Zaldico, ay hindi po humihingi ng kapalit. Regalo o pera, wala po tayong tinatanggap. Yan po ay purong serbisyo publiko po mula sa Ako Bicol Party List. Opo, last na lang siguro, Sir Alvin, before kita bitawan, ano po yung panawagan natin o gustong mensaheng ibigay sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong medikal? Opo, sa atin pong mga kababayan na mga nanonood at nakikinig po ngayon sa Tabang Ora mismo, gusto lang po nating iparating, no? Mula po sa Ako Bicol Party List, kami po ay bukas ang tanggapan tuwing Lunes. Mga nagnanais pong lumapit
at humingi po ng tulong medikal sa Ako Bicol Party List. Kami po ay nagsasagawa ng lingguhang People's Day. Ito po ay ginaganap sa North Gate po ng Batasang Pambansa sa Congress. Tuwing Lunes po, meron po kaming People's Day dito. At ito po ay nagsisimula ng alas 8 ng umaga at natatapos po ng alas 12 ng tanghali. Pinapaalalanan po natin ang ating mga kababayan na nais pong lumapit sa Ako Bicol Party List na siguraduhin pong dala-dala po nila ang photocopy ng dokumento para hindi po maantala at tuloy-tuloy po ang ating serbisyo. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Sige po, maraming salamat sir at sa tabang oras mismo magbuhay po kayo lahat. Ayan, maraming salamat sa muli at mabuhay po kayo dyan, sir. Ayan, balikan natin si Sir Philip, ano? Sir Philip? Hello po. Yes, Opo, narinig nyo po si Sir Alvin. Sagot na po itong kinakailangan nyo pong tulong ng medikal ng Ako Bicol Party List. Ano po yung mensahe po natin? Ngayon po lang po yung puso ko nagpapasalamat sa Bicol Ako Party List, lalong-lalo na po kay Congressman Apo. Saldig. Apo. Maraming po salamat kay Mr. Congressman Saldico. Maraming pong salamat sa Bicol Party List. Opo. At maraming salamat din sa tiwalang ibinigay mo sa amin. Hayaan nyo po ang Ako Bicol Party List ay patuloy na tutulong sa kagaya nyo po na nangangailangan ng medical na atensyon. At meron po kaming staff dyan sa Kongreso upang alalayan po kayo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Yan mga ka-aksyon, samantala isang kababayan natin ang mabibigyan ng pangkabuhayan package mula kay Congressman Saldico at Ako Bicol Party List. Ito ang Padyak Asenso Program na layunin ng programang ito na mabigyan ng ating mga kababayan ng pagkakakitaan. Ngayong hapon ay kilalanin natin ang single mom at isang kasambahay at vendor ng mga lutong ulam. Ang kanyang kwento, panoorin po natin ito. Ako po si Grace Didaldet, 31 years old, taga Barangay 31, Baybay, Legazpi City. May 5 anak at ako po ay isang solo parent. At ako po ay nakatira sa aking mga magulang at nangungupahan lamang po kami. Isa po akong kasambahay. Ang sweldo po ay nagkakalaga lamang po ng 300 pesos. Mahirap po maging solo parent dahil po syempre wala na po sa'yo nagsusustento, lalong-lalo na kung wala ka po pang trabaho. Po yung dalawa ay nasa tiyahin ko. Doon na lamang po sila para po maalagaan po at mapag-aral po sila. Yung panganay po ay 13 years old, grade 5 po siya. At yung isa po ay grade 3, 9 years old. At yung isa po ay 2 years old naman po. Yung asawa ko po, namatay po siya nung February 2. Grabe pong hirap kasi syempre wala na akong katuwang sa buhay, wala nang nagbibigay sa akin. Akala ko nga di ko kaya pero syempre pa konti-konti, makakayanin mo rin yung mga hirap. Lalo na pag may mga okasyon, wala na po siya, wala nang nag-ano sa anak ko. Lalo na yung bunso ko, hinahanap siya. Nag-ano po kay Ma, nakikisabay sa mga paninda po para po may pangkain sa araw-araw po. Kumukuha po ako ng lakas sa mga anak ko na lang. Pakatatag na lang ng loob. Lakas ng loob, ma'am.
kahit po, mahirap sa trabaho, pero pag nakikita ko sila, parang bumabalik yung sigla ko baga. Sila po yung inspirasyon ko. Iniisip ko na lang, baka balang araw, magsama-sama din kami. Kahit noon pa po, yan po ang pangarap ko na magkaroon ng sarili pong negosyo para po sa mga anak ko. At sa hapong ito, kasama natin ngayon si Grace Dalde. Magandang hapon sa iyo, Nanay Grace. Hello po. Yan, kamusta na? Magandang hapon po. Okay lang po. Ako, nagtitinda po kami in front of BPI. Hindi naman po araw-araw. Tsaka po, ang ininda namin yung pagod at yung puyat po para po sa pang-araw-araw. Nagtitinda po kami sa sa 4 na araw. Tapos po, yung puyat nga po, ang kalaban namin po sa... So, ibig sabihin, gabi kayo nagtitinda doon gabi sa po. tapat ng BPI. Opo. Gaano kahirap bilang mag-isa mo nalang itinataguyod itong 5 mong anak? Opo. Pero po yung dalaw po, napa-adapt ko po sa tiyahin ko. Ang nandito na lang po sa akin, yung 3 po. Ako po yung nagtataguyod po sa kanila. Opo. Gaano kahirap, ma'am? Mahirap po talaga kasi po, pag solo parent ka na talaga, mahirap po, sir. Lalo na po kung wala kang katuwang, ganyan po. Kaya nga, nakikisabay na lang po kay mama sa mga tinitinda po nila. Opo, itong 3 mong anak ay nag-aaral pa? Opo. Ay, yung isa po, 2 years old po, yung 2 lang po. Opo. So, paano nila natanggap po itong nangyari sa kanilang tatay na maaga na iniwan po kayo? Oo nga po, sir. Minsan po naawa nga po ako sa kanila kasi po, syempre, pag may mga okasyon, ganyan, palagi nila pong kasama yung tatay nila. Pero sa ngayon po, parang mahirap din sa kanila na yung pagkamatay ng papa nila po. Opo. Regarding naman dun sa 2 mong anak na pinaampun sa tiyahin mo, alam ba na ikaw ang nanay nila? Totoong nanay nila? Hindi po, kasi malit pa po sila yung tiyahin ko naman po, willing naman po silang kunin sila. Hindi naman sa pag-open sa iyo, bakit po na dumating sa punto na nagdesisyon ka na ipaampun na itong 2 mong anak? Kasi po, di bali, yung nabubuhay po kasi yung asawa ko, parang mahirap, walang trabaho, walang pangkabuhayan, tsaka masakit po sa loob ko na ipa-adapt sila. Pero tiniis ko na lang yung hirap po na sila po sa tiyahin ko. So, ibig sabihin dahil sa kahirapan, opo, kahit mabigat, opo, bilang sa isang ina na ipaampon itong 2 mong anak, ay ginawa mo yun para sa ikabubuti ng 2 mong po nila. anak. Opo. So, ngayon ay nasa magkano po yung kinikita nyo sa pagtitinda po? Sa pagtitinda po, 1K, tsaka ang benta po nga, 500, ganun lang po. Sumasapat naman ito sa pang-araw-araw po? Hindi po, kulang po, sir. Kulang. Minsan, nangungutang na lang kay mama, pambili ng iba pang pangangailangan po. Pero ito, sarili mo naman na puhunan itong itinitinda mo? Opo, sir. Kumbaga, rolling lang. Para po sa pang-araw-araw, may panggastos po. Pero paano kung in case na meron tayong masamang panahon, hindi ka nakakapagtinda, saan ka kumukuha ng pang-araw-araw? Yan nga po, sir, yung mahirap kasi maulan, di ba? Wala. Nag-ano na lang po kami, nagtitipid-tipid na lang po kami, sir. Wala talagang pangkukunan po ng panggastos. Opo, pero umabot na ba sa punto, ma'am, na walang-wala po talaga kayo na kahit yung magpautang sa'yo, wala talaga? Opo, sir, naranasan ko po yan, sir. Ang bigat po, sir, talaga sa loob ko na walang nahihiraman, wala talaga. Pero po, nung tumawag ako sa Panginoon, sir, talagang parang may nag-aabot naman na, sir, mga blessing po. Opo, mga blessing po, opo. Pero at least na nandyan ang hindi ka nakakalimot na meron tayong taas. Opo. Opo.
Sa ngayon po ay paano nyo po nalaman na merong ganitong program po ang Ako Bicol Party List? At ano po yung ginawa po ninyo? Ano po, nung nalaman ko po, mga September 1, pumasok po yun sa sa FB baga, sa Facebook po. Nung makita ko, sabi ko, deadline September 3. Kaya po, nung nakita ko po, sabi ko, pagkakataon ko na po itong magsulat para po magkaano po ako. Ito yung parang way na magkasarili po akong negosyo. Opo. So, true Quen ba? True sulat po. Sulat talaga. Opo. So, ibinigay mo mismo dyan sa dito po Ako sa Bicol Party List. At meron naman na positive na reply sa'yo. Opo. Ano yung sinabi sa inyo, ma'am? Sabi sa akin, sabi nga, yung parang paprubahan. Tapos parang naghintay din ako. No. Nung mga ilang araw po, pumunta po sa akin sila sa bahay po. Doon na po. Opo. So, sa pagkakaalam mo, ma'am, bakit ikaw yung deserve sa lahat ng mga kagaya mo na nagtitinda, bakit ikaw yung deserve na mabigyan ng tulong na ito ng Ako Bicol? Para po sa akin, deserve po akong mabigyan dahil po, walang-wala po ako, tsaka po, may konting alam naman po ako sa negosyo po. Tsaka, sa pang-araw-araw po talaga, kailangan po namin yun. Opo. Sa tuwing ikaw ay nagtitinda, ma'am, sa ito ng mga kakanin, sino yung naiwan sa bahay po ninyo para mag-alaga dito sa anak po ninyo? Hindi po. Dinadala ko po. Dinadala mo. Opo. Kung saan ka nagtitinda, nandun na rin yung mga anak. So, sabay-sabay kayo napupuyat sa pagtitinda. Opo, Mga anong oras kayo natatapos sa pagtitinda? Pag mabenta po, mga 12, pero po pag hindi, nag-uumaga po. Okay, so talagang sinasama mo kasi walang wala maiiwan po. dun sa gaano ka kahirap, ma'am, na nakikita mo na sa ganitong edad, nakikita mo na nakikisabayan na sa'yo sa pagtitinda ng... Mahirap po talaga kasi syempre yung nakikita mo yung anak mong imbis na matulog na, ganyan. Tsaka wala po kami doon na matulugan. Parang sa upuan lang, pinapaupo ko lang. Pero pag mga lang po, pinapauwi ko na rin po. Pinapasabay ko na. Opo, at sinabi mo, ma'am, sa kanina, maliban sa pagtitinda, ay isa ka pang kasambahay. Ngayon po ba ay nagtatrabaho ka pa bilang kasambahay? Opo, syempre po kasi po dapat po magdiskarte po tayo kasi sa syempre 4 na araw lang po kami nagtitinda, kulang na kulang po kaya minsan nag-extra po ako. Sige. Para malaman natin itong tulong mula sa Ako Bicol Party List, kasama natin ngayon si Ma'am Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Ma'am Sally, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon sa iyo, Lambat, at magandang hapon din sa ating bisita, si Grace. Si Nanay Grace. Nanay Grace. Alam mo, ang ganda ng pangalan mo. Diba? Grace. Thank you po. Grace. Thank you po. Diba, yun yung mapagbigay. Opo. Kasi may naging din akong kakilalang Grace, talagang sobrang mapagbigay, madasalin. Kaya pinapakinggan kita. Kanina sabi mo, tinanong mo siya kung paano. Actually, nagdala siya ng sulat sa office. Kasalubungan kami. Tapos kausap ko din si Jeremy. Tamang-tama, may program din dito. Tapos sabi ko sa kanya, binasa ko yung sulat niya. Tapos in-interview na nga din namin ni Jeremy. Tapos nakwento niya na, sabi ko, asan si Mr. mo? Tapos sabi niya, nagpakamatay ngayon, ma'am. Tapos nagulat ako yung kwento mo. Bakit pala siya nagpakamatay? Sa depression po, ma'am. Depression. Based kasi sa kinikwento niya, as in, walang trabaho yung asawa mo, nagsimula kayo, walang trabaho, tapos pinaampun mo pa yung mga anak mo. Siguro, dahil doon, nawalan siya ng, pananampalataya. So, pero alam mo, believe ako sa iyo, Grace, kasi siguro talagang tinutulot ng Diyos na mabigyan ka. Kasi sabi ko baga sa iyo na, titingnan natin kasi halos puno na. Simula nung naglabas yung promotion for the Padjak Asenso ay talagang binaha talaga kami Marami ng talaga, ma'am. sulat. Yun, tapos sabi ko sa kanya, hindi ako mangangako sa iyo, Grace. Titingnan pa natin to, i-assess pa. Kaya nung buti na lang dahil sa talagang nakakaantig talaga ang kanyang sulat. Tapos base dun sa initial niyang interview doon sa office, sabi namin ni Nakapnik,
isabay na natin to si Grace kasi deserve naman niya na magkaroon. Alam mo ba, Grace, dahil talagang maganda ang pangalan mo, talagang mabiyaya. Kasabay ka na sa training on September 15 sa office po ng 6-in-1 Corporation. Kasi alam mo, Grace, itong Pajak Asenso, partner dito ng Ako Bicol Party List, ang 6-in-1 Corporation. Maghapon tayo nitong magkakaroon ng training. Matututunan mo dito, Grace, ang kung paano maging isang matalinong negosyante. Paano mo papalaguin ang iyong negosyo. Di ba nakita mo yung pinanood mo yun. Sabi niya, si Parfly Winter ngayon. So, yun. At kasama ka na namin sa September 15. At ikaw na, ang last. Napuno na natin yung last Siya na 15. na pa ang pinakalas, ma'am, na beneficiary ng ating for Pajak the Asenso. pilot project ng Ligaspi. So, congratulations. Di ba? Ang saya sa feeling na sa wakas, nabuo na natin yung 15 for the pilot project ng Pajak Asenso. At kasama ka sa training. Pagkatapos ng training, Grace, mag-aantay lang tayo ng ilang linggo, tapos magkakaroon na tayo ng ceremonial turnover para sa Pajak Asenso. Alam mo ba, wala kayong gagastusin doon dahil lahat kompleto na yun. May pajak na, may mga gamit na, at meron pa kayong initial na puhunan mula sa Ako Bicol Party List. Ayan, ma'am, para sa kaalaman din ni Nanay Grace, ano po itong Pajak Asenso? Ano yung mga tulong na maibibigay ng Ako Bicol para kay Nanay Grace? Well, kung napapansin mo, Lambat, bawat barangay, tigi-isa lang. So kasi alam mo ito, ito ay tabang sa kabuhayan, livelihood program ng Ako Bicol na kung saan hindi pwedeng magkaroon ka pa ng kakompetensya. Itong programang ito. So itong pajak na ito yung may bike, kompleto siya. So pwede ka na doon magluto at tuturuan ka ng shock kung saan ba yung ideal na ipepwesto mo ang iyong pajak. Pero sa shock ka pa din kukuha ng iyong ibebenta. Kasi, di ba, partner yon. At syempre, mag-adhere ka. Susunod ka kung ano yung guidelines nitong Pajak Asenso. Meron tayong pipirmahan na Memorandum of Agreement. So, lahat naman yan ituturo sa inyo. Kaya, I am hoping, and syempre, katuwang natin dito ang shock, at ito ay sa pangunguna ni na Congressman Saldico, ni Congressman Pido Garbin, na ang mga ganito, yung ating mga kababayan ng ambulant vendors, nagbebenta, ay tutulungan para umasenso sila. Kaya that's why ito ay Pajak Asenso. Kaya congratulations and good luck. Kita-kits kasi pagka sa training, nandun pa rin kayo kasi ang laking tulong talaga ng Tabang Ora mismo, ang team ng Tabang Ora mismo sa paghahanap at pag-a-assess ng mga ating beneficiaries for the Pajak Asenso. Ayan, ang kagandahan dito, Ma'am Sally, kasi ang aming team yung nag-a-assess at naghahanap talaga ng magiging beneficiary po nitong program. At si Nanay ay personal talagang dumulog sa Ako Bicol Party List para ibigay itong sulat niya. Opo, tama ka dyan. At talagang mangyak-ngyak nga siya pagpunta niya doon. Tapos sabi niya, okay lang po, pero hoping pa din po ako na sana mapili po ako, ma'am. Pero actually, ang dami kong in-interview. Hindi lang siya. Meron nga na may kasama pa ang anak. Alam mo yung pag ikaw siguro yung sa kalagayan ko, hindi mo alam kung paano mo ba ipapacify ang katulad ni Nanay Grace na talagang very kumbaga marubdob ang damdamin na gusto niya talagang magkaroon ng ganitong livelihood. Kaya lang, kumbaga sa Biblia na nakalagay, many are called but few are chosen. Kaya ikaw ang isa sa mga napili lang. Kaya napakarami po talaga ang nais na mag-avail nitong Pajak Asenso. Kumbaga, Ma'am Sally, habang binabasa mo itong sulat ni Nanay Grace, talagang naantig ka at hinaplos itong damdamin mo sa kanyang kwento. Opo, tama ka dyan, Lambat. At ang pangalan nga niyang Grace, Grace. diba? Yan, swerte yan. Kaya huwag ka magpapalit, ha? At linawin lang natin, Ma'am, maliban sa Pajak, meron pa itong kumpleto na. Kompleto na. Meron na yan na lutuan, meron na yan na mga sandok, may cooking oil na. Kung ano yung kailangan mo, magtitinda ka na lang.
So, papalaguin mo na lang yung initial capital at aalagaan mo yung padyak. So, kumbaga, sabi ko nga sa iyo kanina, kailangan mo talagang sumunod sa agreement. Kasi nakalagay doon sa kontrata na ginawa ng ating partner na 6-in-1 Corporation, kinakailangan mo talaga siyang sundin. Dahil kapag hindi, syempre, mateterminate po yung ating ano. Pero sa tingin ko naman, since yung mga nakapasok po for the Padyak Asenso ay talagang kailangan nila at talagang nais nilang matuto, hindi lang sa matuto, kundi palaguin yung kanilang negosyo upang, alam mo ba, Lambat and Nanay Grace, kasi ito yung nais ng Ako Bicol Party List ni na Congressman Saldico na maturuan yung mga kababayan natin para, kumbaga, makakatayo ka na sa sariling mga paa at hindi ka naaasa sa mga tulong ng gobyerno. Kumbaga, ito na yung magiging pride mo na sa sarili mo na umasenso na ako at nagkakaroon na ako ng mga sarili kong pundar because of pagsisikap, mga ganon. So, yun po ang nais po dito, pagdating po dito sa livelihood program na Padyak Asenso. Ayan, Nanay Grace, narinig niyo po yung tulong mula sa Ako Bicol Party List, itong Padyak Asenso. Ano po yung mensahe po natin sa Ako Bicol at kay Ma'am Sally? Opo, sir. Maraming salamat po. Lalong-lalo na po sa AKB, sa kay Kong Representative Saldico at lalong-lalo na po kay Ma'am Firefly Winter po. Salamat at dahil po. sa personal kang dumulog sa Ako Bicol ay naantig sa iyong kwento si Ma'am Sally Luces. Maraming salamat po. Ayan, Ma'am Sally, siya po ang pinakalas dito sa Legazpi City sa pilot episode ng itong Padyak Asenso. Meron po tayong susunod na bayan. Yes, pagkatapos po nito, Lambat, Nanay Grace, at sa lahat po ng mga nanonood dito po sa Tabang Ora mismo at nakikinig po sa 90.7 Radyo Oragon at 90.3 sa Radyo Oragon Sorsogon at sa lahat po ng platforms ng Tabang Ora mismo ay ito po, pagkatapos nito, meron lang po tayong 2 weeks na mag-o-observe po yung team ng Ako Bicol through CAPNIC, ang aming Municipal Executive Council at ating katuwang din ang SHOC. Ay pagkatapos noon, tayo na po ay lilipat na sa ibang munisipyo, ang Tabaco City at Ligao, para po sa buong taon ngayon. At by next year, nakalatag na din po ang gagawin po for the Padyak Asenso sa ibang probinsya naman po or munisipyo po dito po sa Albay. So tatapusin natin itong Padyak Asenso, titingnan natin kung kumusta ba, ano ba ang turnout nitong programang Tabang sa Kabuhayan ng Ako Bicol Party List. Ayan, dahil po dyan, maraming salamat po Ma'am Sally Luces ng Ako Bicol Party List. At maliban dyan, tanggapin nyo po itong iba't ibang produktong mula sa Kabaro Coffee, ang gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga. Ayan, sa muli, maraming salamat po, Nanay Grace, sa iyong tiwala sa aming program. Salamat po. At congratulations, dahil ikaw na yung pinakahuli na beneficiary po nitong program ng Ako Bicol Party List. Thank you po. Ito pong binigay po sa akin na pagkakataong pong magnegosyo. Ito po yung aking pakikinabangan at palalaguin po. Maraming salamat po. Ayan. At maraming salamat sa muli sa iyong tiwala at maraming salamat din Ma'am Sally sa walang sawang pagtulong sa ating mga kababayan na nangangailangan katulad ni Nanay Grace. Opo, walang anuman po, just mabalos. At isa lang po kaming instrumento ng Ako Bicol Party List. Siyempre, yan po ay sa pangunguna ng ating mahal na congressman na si Congressman Saldico at ni Congressman Pido Garbin at ang ating Executive Director na si Kong Jill Bongalon. At yan mga ka-aksyon ang Padyak Asenso program ng Ako Bicol Party List. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang misis mula sa Catanduanes, inirereklamo ang kanyang mister dahil sa pambababae umano nito ang kanilang paghaharap. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani
ang Saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa Saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indong Gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actioncall.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Call Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees
or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo at sa ating tabang legal kasama natin ngayon si Cheryl Bola na nagmula pa sa Karamuran, Catanduanes. Inireklamo kasi niya ang kanyang mister na babaero daw umano. Magandang hapon sa iyo, Nanay Cheryl. Magandang hapon po. Opo, so ibig sabihin mula pa kayo sa Catanduanes, bumiyay pa po kayo papunta dito sa Legazpi City. Opo. Opo, maaari nyo bang maikwento kung kailan po nagsimula at nahuli nyo po ito si mister na merong ibang babae? Nung ano po, kasi umalis po ako ng Pilipinas is November 2022 po. Tapos po, nung habang umaano po, kasi sa kanya ko po unang nung umalis pa ako, pinagkatiwala ko po sa kanya yung mga anak ko po. Kasi maganda po ang usapan namin eh. Apo. Sabi ko, kung aalis ako ng bansa, kung ano sabi ko yung ginagawa ko sa mga bata, yung pag-aalaga, yung pag-aasikaso kasi nag-aaral, sabi ko, huwag niyang iasa sa mama ko. Sabi ko, siya ang gawin niya yung bilang, kasi wala ko, gawin niya yung bilang nanay, tatay para sa mga bata kasi wala nga po ako. Tapos po nun, pumunta po, nagbalak po siya na pumunta ng Maynila kasi daw po para wag ko daw pag-isipan siya na yung pera ko po is binibigay ko po sa kanya. Sabi ko naman, yung unang sahod ko, basta yung kasi nakailang beses po ako napadala sa kanya ng pera. Sabi ko, kasi may mga utang-utang po. Sabi ko, kahit hindi ma-full, basta bawat padala ko po, kunti-kunti po. Paunti-unting mababayaran. Bigyan po. Kasi nga po, mahirap po naintindihan ko naman po siya. Mahirap po ang buhay sa Catanduanes, lalo na po kasi ang kabuhayan po doon is abaka po. Mahirap po. Tapos bigla pong bumaba yung presyo ng abaka. Kaya sabi ko, 2017 pa po ako talaga nagplano na nagbabalak na mangibang bansa. Mangibang bansa. Na lang po, nagporsige po talaga ako na ko na yung kagustuhan kong magibang bansa noong 2022. Kasi nga po, mahirap nga po. Ang inisip ko po, yung sobrang hirap po ng buhay. Kumbaga dahil sa mahirap ang buhay doon sa lugar po ninyo, sa Karamuran, Catanduanes, ay nagdesisyon ka na mangibang bansa bilang anong trabaho po ninyo doon? Kasambahay po. Kasambahay, dahil lalo ngayon may dalawa kang anak na nag-aaral. Opo. Yung mister mo po, ano po yung trabaho niya? Yung sa abaka po. Tapos nung 2017 po, yan po ang pinakauna niya po akong niloko eh.
Maliit pa po yung months pa lang. Mga Ay, so 2 ibig to 3 sabihin- months po yung anak ko. Ibig sabihin, nandito ka pa sa Pilipinas, ay nalaman mo nang meron na itong, kumbaga ng babae na itong mister mo. Opo, nahuli ko po kasi hindi po ako marunong nun sa Facebook, sa social media, hindi po. Keypad lang po talaga ang ano ko noon. Tapos po, nung nagbakasyon po siya, kinuha ko po yung cellphone, pero hindi po ako marunong doon. Tapos may nakita akong messenger, nagtanong po ako doon sa kapitbahay namin kung ano yun. Binuksan ko po yun. Doon ko po nabasa na may nagtatawagan na po sila ng asawa, yung mga ganon. Oh, may call sign na sila, Opo. mag-asawa na daw sila. Yun Opo. dun sa nakita Tapos mo sa ang sabi po message nila. Ang sabi po niya, wag daw, kasi kinausap ko din yung babae. Okay. Pero hindi po ako yung sabing Iskandalo sa kanya. Hindi po. Sabi ko, ano yan? Tapos sabi nung babae, ang sabi daw ng asawa ko na ito, wag daw po maniniwala sa mga sabi-sabi kung sino daw yung mag-message sa kanya, doon sa babae, wag daw pong maniniwala. So, pinagtatanggol niya pa itong Opo, tapos babae niya. Dalawa na po anak namin noon. Dininay po kami na meron siyang pamilya. Okay, so ang pakilala niya doon sa sinasabi mong asawa ay single siya. Opo. Okay. At ano yung ginawa mo kay mister? Ano yung... Well, kinausap ko lang po siya ng yung kung bakit ganito, nagdi-deny siya ng Tapos parang, naman sa akin, basta sabihin mo lang yung totoo. Wag kang magsisinungaling. Gusto ko lang sabihin mo yung totoo. Sinabi ba sa'yo yung totoo regarding dito sa nahuli mo sa kanya na meron siyang Pahirapan pa po yan. Pahirapan pa po yan. Nagdi-deny pa ito si mister kahit nahuli mo na meron talaga siyang kinakausap na ibang babae. Tinatawan-tawanan lang po ako niyan. Anong sinasabi sa'yo, ma'am? Nung nahuli mo siya? Wala lang yan. Basta yung denial po, wala lang yan. Ako naman, siyempre, oo, ano na yun sa akin eh. Alam ko na yun eh. Pero hindi po ako kasi yung mag-i-skandalo, hindi po. Apo, at napatawad mo naman siya doon sa ginawa niya. Opo, regarding naman doon sa pangilang beses mo siyang nahuli, meron na siyang iba na naman. Ito na pong nag-abroad na po ako. Una pong 2023 po, June po yun. May nag-message po sa akin na asawa ka ba ni Melvin? Nagsabi po ng ganyan. Tapos, siyempre, andun ako eh. Siyempre, iba po kasi pag malayo ka sa pamilya mo eh. Tapos, minisage ko lang yun, isang beses lang. Tapos, ibilin ako na siya. Wala na. Tapos na yun. Ito naman po, ngayong 2024, yan na po, na may nakalibin na po siya. Tapos pinapost pa po niya sa lahat po yan, hindi ko po yan, nakukuha ko lang po yan sa mga post. Nakita mo mismo siya yung nag-post na meron na siyang ibang kalibin? Meron po. Ano yung una mong ginawa nung nakita mo yung post niya? Wala, tinignan ko lang. Kasi malayo ako, iniisip ko, malayo ako sa pamilya ko, ayaw kong mapahamak doon, lang dyan, may stress lang dyan sa mga post niya. Opo, nung nakita mong meron na siyang ibang kalibin, ano yung una mong naisip doon sa dalawang mong anak? Sino yung naiwan dito para mag-alaga? Pinagkatiwala ko na, inano ko na po sa mama ko po. So, yung mama mo na lang yung pinapadalhan mo ng pera para sa dalawang mong anak. Dahil nga, sa nakita mo na wala ka ng tiwala dito kay mister. Umalis po yan ng Catanduanes. Pinutol ko na po sa kanya yung pagpapadala ko ng pera. Kasi, pinutol ko po yon sa kadahilan ng nangungutang po siya sa tindahan ng yung bigas, yung sari-sari. Tapos, nalaman ko po dun sa may-ari mismo ng nag-message po sa akin na hindi pa daw nagbayad. Siyempre, ako yung minisits eh. Parang nahiya ako dun sa may-ari. Kumbaga, yung pagkaakala mo na ikaw ay nagpapadala ng pera, pero nangungutang pa rin itong, sir, kumbaga naiisip ka kung saan napupunta itong pinaghirapan mong pera. Tapos na pinapadala. Nagpapadala po ako. Tapos yung inutangan niya po, hindi po, pag may pera po, hindi po siya doon bumibili sa pinagkunan po ng grocery. Okay. Kung saan siya, kumbaga merong tindahan, kung saan kayo nangungutang, pag meron na pera, dun sa ibang tindahan, siyempre, bumibili. Dinadaanan po yung inuutangan ko ng inuutangan ng... So nagsusumbong din niyo yun na tindera dun sa tindahan na... Opo, mini-message po ako kasi friend ko po eh. Siyempre, Okay. nahihiya po ako.
Pero kayo ni Mister, matanong ko lang, kayo ni etong inireklamong Mister, ay kasal na? Opo. Ilang taon na kayong kasal? Ano po, 2021 po kami kinasal. 2021 at Opo. nagbunga ng 2 anak. Hindi po, yung panganay ko po is 2015. So nauna po ikong magkaroon kayo ng anak. Opo. Bago yung kasal. Pero ang pinakamalaga ay kayo ay kasal na 2. Opo. Okay. Sige, para sagutin itong reklamo, kasama na naman natin ngayon ang nirereklamo si Sir, ano pangalan po natin, Sir? Melvin Bola. Kayo po ay taga Rapu-Rapu, Albay. Okay. So anong masasabi mo regarding sa reklamo ng misis mo na pambababae? Ilang beses ka nang nahuli? Doon po sa sinasabi niyang may kalibin ako, wala pong katotohanan ng kalibin yun. Hindi ko po yung linibin. Girlfriend, hindi ko yung dininay po. May naging girlfriend po ako. Pero kalibin, wala po akong kalibin. Opo, ano yung sinasabi niya na nakita niya na may post ka sa Facebook na meron kang ibang babae? Totoo po ba ito? Di ko naman po yung dinideny kasi nakita naman lang, dinideny ko pa yun. Pero wala akong linilibin na babae. Ayan, bakit ano yung naisip mo, sir, na i-post siya? Na alam mo naman na kayo ay kasal. Ito ay pinagbabawal sa batas, kayo ay kasal, pero naghanap ka pa ng iba? Alam naman sa sarili niya yun kung bakit nagawa. Once kasi nakagawa ng isang tao ng pagkakamali, may dahilan niya. Ano yung dahilan mo, sir? Yung sinasabi mong dahilan kung bakit nagawa mong maghanap ng iba? Hindi naman po ako naghanap ko ng baga po. Parang linibang ko lang yung sarili ko kasi dati po, hawak ko yung account niya. May nabasa lang ako doon na sa account niya. Kaya parang nakakuan din yung isip ko. So may nabasa ka rin sa account niya na paano yung sinasabi ni ma'am na hindi siya marunong mag-Facebook o gumamit ng mga touchscreen, keypad lang siya? Kulang nga siya sa attention sa mga anak ko sa akin. Tapos sa ibang tao, pag sa ibang tao, ang galing-galing niya mag-reply. So, limitado lang magkausap kayong dalawa, ay limitado lang. Abang yung pagkausap niya yung ibang tao, ay binibigyan niya ng oras. Ngayon, may problema kami nakatulong ba sa kanya ibang tao. Okay, so yan yung rason mo kung bakit nagawa mong maglibang sa ibang babae. Tama po ba yun, sir? Pero yung sa sinasabi niyang kalibin, wala pa akong kalibin. Pero girlfriend? Girlfriend lang. Girlfriend. Okay. So tama na meron talagang ibang babae ito, ma'am, si Mister. Hindi ko po hindi sir kasi nakita na niya na eh. Pero alam po ba na bawal na makipagrelasyon sa ibang babae pag kayo ay kasal na? Alam ko po yung bawal. Bakit nagawa niyo po pa ito, sir? Siguro sa kuwang ko lang ko, dala lang siguro ng kuwang ko. Dami kong problema. Opo, so siguro naman hindi yun valid reason para magkaroon ka, sir, ng ibang babae. Siguro naman sana kinausap mo ito si Nanay Cheryl sa inyong problema, kung ano yung pagkukulang niya bilang asawa. Kinausap ko po yan, sir. Sabi niya, libangan niya lang daw. Libangan niya? Oo, yung nabasa ko sa... Ano yung nabasa mo sa account niya, sir? Ay, may nag-I-love you din sila sa ibang lahi. Ibang lahi? Foreigner? Ma'am Cheryl, ano yung masasabi mo dun sa sinasabi niya na meron din siyang nabasa patungkol sa iyo na meron kang kachat din na iba? Foreigner pa? Wala po yun, sir. Parang ano-ano ko lang po yun. Kasi may babae po siya. Ang ginawa ko po, parang nag-ano lang po ako doon na mag-reply. Pero 4 days lang po yun. Parang inano ko lang. Na sinadya ko lang na ano niya. Pero wala po, kahit nga po picture na. So para sa'yo, walang meaning. Wala po. Kumbaga, gusto mong magiganti dito kay sir sa ginawa niyang pambababae. So, parang ano-ano lang po yun. Hindi naman, kasi pumunta po ako ng abroad para po sa trabaho at sa pamilya ko po. Kasi ang priority ko po talaga is pamilya. Mayroon pa akong kapatid na nagkaroon po ng mental issues na narehab po sa Mandaluyong. Tapos po, yun nga po, inaano niya na may lalaki daw po ako. Sabi ko sa kanya, patunayan mo. Okay. Kasi, so napatunayan niya nga, ma'am, na meron kang ibang kachat? Yung ano lang po, siguro, yun, pinost po nila yun sa Facebook.
Tapos naka-mention pa po ang pangalan ko. Okay. So, totoo nga, sir, na inaman rin ni Ma'am Cheryl na talagang meron siyang kachat. So, sinasabi mo, mas nauna siya. Nauna po siya, kaya parang nag-reveal din yung isip ko. Ayan, pakiayos na lang, sir, ng mic. Bilang isang lalaki, sir, at isang mister, ano yung naramdaman mo na merong ibang kinakausap itong si Mrs.? Sobrang sakit yun, sir, kasi siyempre, kulang na nga yung attention sa'yo, tapos pag in-open mo yung account niya, kasi alam mo yung account niya, tapos mas nagalit pa ko ng tulo kasi pinalitan niya yung password ng Facebook niya. So, ibig sabihin, talagang merong tinatago itong si Mrs. Yung alam niya siguro may nabasa na ako, pinalitan yung account niya. So, dahil doon sa nalaman mo kay Nanay Cheryl, ay naganap ka na rin ng iba. Tama po ba, sir? Hindi. Kasi sinasabi mo na siyang nauna. Sumunod ka naman na maghanap ng girlfriend. Saan mo naman ito nakilala, sir, na girlfriend mo? Sa TikTok lang po, sir. Sa TikTok. So, kaka-scroll mo ng TikTok, nakita mo yung account ng babae at chinat mo na. Nagkita na ba kayo, sir? Opo. Nagkita na rin kayo. Ayan, ma'am, ano yung masasabi mo? Mas nauna ka daw? Sino ang mas nauna? 2017 o 2021? 2022. Sinong mas nauna sa atin dalawa? Wag mo yung ikaw yung pass. Anong wag? Sino nga mas nauna sa atin dalawa? Sino? Sir. Sino? 2017. Umano ba? Bumaliktad ba yung taon? Sino ang nauna? 2017 o 2022? Di, okay na yun, di ba? Nag-usap na tayo. Sasabihin mo, past is past. Pero paulit-ulit mo naman ginagawa. Paulit-ulit. Paano ko yun maaalis sa ano ko? Ipaulit-ulit mong ginagawa. Paulit-ulit. Nag-abroad ako. Mo lagi eh. Siyempre ginawa mo eh. Paulit-ulit eh. Pag nag-away tayo, sinusumbat mo lagi. Mga pasto. Anong pinakiusap ko sa'yo? Nung, di ba, nag-post ka. Hindi ka man lang nagtanong-tanong sa akin kung totoo ba to or ano. Samantalang ikaw, nakikita ko yung mga post mo, dinadirect kita, dinidirekta kita, kinakausap kita. Ano sabi mo sa akin? Pero puro pang i-insulto ang natatanggap ko sa'yo. Okay. Alam mo ba, ang hirap ng trabaho ko sa Kuwait, 3 bahay ang pinagtatrabahuhan ko. 17 hours ako nagtatrabaho. Pero pangunawa, respeto, hindi mo binibigay sa akin. Kaya, ikaw ano pa ba ang pangunawang gustong iparamdam ko sa'yo, lahat ng pangunawa? Kala mo, ang sarap-sarap ng buhay ko sa abroad? May sakit ako, nagtatrabaho ako. Natutulog ako, ginigising ako ng mga amo ko, gumigising ako. Kala mo, napakasarap ng buhay ko sa abroad, sabihin mo, may lalaki ako doon, may asawa ko doon. Alam mo ba, nung nagbakasyon ako, pumunta ako sa mga ninong-ninang natin. Ang sabi, pinagchismisan nila ako. Sinasabi mo na may kinakasama ako sa abroad. Gusto mo, ipatunayan mo. Kausapin mo ang mga employer ko. Patunayan mo na may asawa ako sa abroad. Sino nga nagsabi sa'yo na may asawa? Sino nang sinabi mo may asawa sa abroad? Bungad ng mga tao sa Dariao. Alam mo yon? Wala akong sinabi. Paano ko malalaman? Alam mo na, wag mo kong sisiraan sa tao. Pag chismis, may mga dugtong na yan. Ayan. Pero totoo ba, sir, na may napagsabihan ka regarding dito sa... Wala pa akong sinabi na may asawa, may kinakasama siya sa ibang bansa. Hindi ko malalaman yan kung hindi mo sinabi. Kalalaki mong tao, imbis na ikaw magprotekta sa akin, sinisiraan mo ko sa tao. Yan, tama po, sir. Bilang isang mister, dapat pinoprotektan mo po itong misis mo at kumbaga wag mong ilagay sa alanganin po itong misis mo. Hindi ko yan pinagsasabing may asawa ka sa ibang bansa. Paano ko nga malalaman? Alam mo na ang chismis, di ba? Dapat ako pinoprotektan mo. Kasi napakahirap ng buhay sa abroad. Hindi mo yun maintindihan kasi hindi mo nararanasan. Nagtiyaga ako doon para sa mga bata. Huwag mo kong bibintangan na may lalaki doon. Ayan. Ikaw naman, Tay, habang siya ay nagtatrabaho sa ibang bansa, ano po yung pinagkakakitaan nyo dito sa Bicol? Yung ganda-ganda ng usapan namin po siya pag-alis niya. Opo. So nangyari ba, sir, na siya ay nagtatrabaho sa ibang bansa at ikaw naman yung nag-aalaga dito sa dalawa niyong anak? Kahit po hindi ako nag-aalaga minsan sa mga anak ko. Kahit yan si mama. Bakit, sir, inaasa nyo po dito kay
sa manugang nyo po yung pag-aalaga sa anak. Dapat ikaw yung may full responsibility dito sa dalawang mong anak bilang isang tatay. Kung ano po. At yung asawa mo ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Dapat ikaw na yung nag-aalaga dito sa dalawang mong anak. Alam po yan ni Mama kung anong pinag-abalaan ko pag di ako nakakaalaga sa mga anak ko. Nagtitinda ko ng isda, nangunguha ng kung ano-ano, may pangbinta lang. Alam yan ni Mama, yan si Mama. Yan, totoo ba yung sinabi ni Ma'am na habang siya ay nagpapadala ng pera, hindi mo naman talaga binabayad dito sa mga utang sa tindahan? Hindi yan totoo, sir. Oo. Ilang beses ka nagpadala sa akin sa pangalan ko? Andiyan, ang resibo. Okay, pala ilatag mo kung ilang beses. Hindi po, hindi ano. Ayan. So, eto lang siguro, Ma'am, ano? Dahil ngayon ay nagkaharap kayo dito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ikaw, Ma'am, ano yung gusto mong mangyari? Mabigyan po yan ng leksyon. Maanohan po. Kasi yung pinakahuli po, sir, na pakiusap po sa kanya, kasi nga sa mga babae, sabi ko sa kanya, wag kang magpo-post alang-alang sa mga bata kasi hindi mo naman maano yung isip ng mga bata. Malayo ako. Yung mga anak ko nakikita sa social media. Opo, tama, sir. Pinaprotektahan ko lang naman po yung mga anak ko. Opo, tama yun, sir. Bakit hindi mo naisip before ka mag-post yung mararamdaman at yung pag nakita po itong post nyo ng mga anak po ninyo? Ikaw ba ay sa sobrang galit na i-post mo na yon? Sobrang emotion pa lang po yata yun, sir. So, hindi mo na naisip kung anong mararamdaman ng dalawa mong anak. So, ngayon po, sir, ano po yung gusto mong mangyari ngayon? Kung kinakailan ayusin lang kahit alang-alang sa mga bata. Opo. Yan po, kaya nga po yun ang gusto kong, kasi sabi ni staff ninyo, on live daw, usapin daw ako. Sabi ko, uwi na lang ako para personal. Galing po akong Maynila. So, umuwi ka dito sa Bicol para nung nalaman mo na pupunta dito si Mrs. para gusto mong personal siyang makausap. Ayan. Gaano mo pa kamahal itong si Nanay Cheryl? Mahal ko yan, sir, kasi papakasalan ko ba yung hindi ko yan mahal. Opo. Sa sinabi mong mahal na mahal mo ito si Nanay Cheryl, bakit nagawa mong maghanapan ng iba? Kung mahal mo talaga ang isang babae, ay hindi mo hanapin sa iba yung pagmamahal na hindi niya napupunan dahil nga dahil sa sitwasyon ni Ma'am na nasa ibang bansa nagtatrabaho para sa inyo, para sa dalawang mong anak. Ikaw, Nanay, meron ka pa bang kahit konting pagmamahal dito kay Tatay Melvin? Wala na po. Ayan, pero matanong ko lang, kailan kayo mag-umpisang magkakilala? 2014 po. 2014. So, paano mo siya nakilala? Sa ano po? Sa text po. Sa text, message. Ano yung pinakaunang mensahe niya sa'yo? Bakit nahulog yung loob mo sa kanya? Ano lang po yung, kung alam ko lang po talaga, hindi po ako dyan papatol eh. Kasi nalaman ko po huli na eh, na mayroon din po palang naging kalibin. Tapos iniwan siya kasi nga, sa pambababae niya? Hindi ko pa alam kung financial or pambababae din po. Ayan. Sige, Ma'am, para desidido si Ma'am na mabigyang leksyon ito si Sir Melvin, alamin natin kung anong legal na proseso or aksyon. Para sa maaring legal na aksyon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Corporal Myra Senon ng Women and Children Protection Desk ng Karamuran Municipal Police Station. Magandang hapon, Ma'am Senon. Magandang hapon po, sir. Opo. Sir, ano po ang maaring asahan na legal na proseso ni Nanay Cheryl kung nanaisin niyang ituloy itong reklamo laban sa babaero niyang mister? Base po doon sa narinig po kanina, ang mga legal na proseso na dapat gawin ni ate, pwede po siya magsampa po ng kaso. Pumunta lang po sa Women and Children Protection Desk po sa pinakamalapit po na police station o magdirekta din po sa office ng city or provincial prosecutor po para magsampa po ng reklamo. Opo. Ano pong klaseng kaso na pwedeng ikaso ni Nanay Cheryl patungkol dito sa pambababae ng kanyang mister? Nahuli niya mismo at inamin nito ni Sir Melvin na meron siyang
girlfriend kahit sila ay kasal? Base po doon, sir, pwede po natin kasuhan na concubinage po, Article 334 ng Revised Penal Code. Kasi po, kapag ang lalaki po ay nakikiapid sa ibang babae po. Opo. At violence po against women and their children po, or VAUSI, the RA 262 po. Opo. So, mabigat po itong kaso laban kay Mister. Opo, mabigat po itong kaso, sir. Opo, at pag napatunayan, sir, na talagang meron itong karelasyon si Sir Melvin, damay po ba itong naging karelasyon niyang babae? Yes po, madadamay po yung karelasyon niyang babae ko. Opo. Pero bago po natin kasuhan yung babae, dapat meron po din po tayo, may sapat din po tayo na ebidensya na yung kanyang karelasyon ay may relasyon po sila habang kasal pa po ang lalaki. Opo. Pangalawa po, alam po ng babae o ng karelasyon na kasal pang lalaki. Ang tanong lang po doon kay sir, alam po ba nung girlfriend niya na kasal po siya sa ibang babae? Ayan, Sir Melvin, alam ba ng itong sabi mong girlfriend na merong kang asawa? Alam niya. So alam niya, pero itunuloy niya pa itong relasyon yung dalawa. Alam po nilang dalawa, Ma'am Corporal? Kung ganyan po, papasok po talaga siya sa concubinage, sir. Opo. At ang panghuli po, at ang relasyon nila ay pasok sa amin sa mga acts of concubinage po na ayon sa batas. Siguro, narito po yung mga, mga elements po ng concubinage po. Opo. Pwede ko bang basahin, sir, para maintindihan po si Sige po, sir. Opo. Sige po. Ang concubinage po, sir, isa po itong kasong kriminal na maaaring isampa po ng isang asawang babae po laban sa kanyang mister at sa kabit nito kung may sapat pong ebidensya. Narito po ang mga elemento ng concubinage. Unang-una po, ang lalaki po ay legal na kasal. So, batay sa pag-interview mo naman po, sir, na laman naman po natin na kasal sila. Opo. Pangalawa po, siya ay nakikiapid o may relasyon sa ibang babae. Opo. Nasambit po ni sir na nagkaroon talaga sila ng relasyon. Opo. Opo. Napatunayan din po na tumira po ba sila sa isang bahay po kasama yung kabit? Opo. Yan lang po, ma'am, ang itinatanggi ni sir na hindi po sila nag-live-in na dalawa. Pero batay po doon, sir, sa binigay ng mga pictures, parang nag-live-in na yung dalawa. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, pwede itong maging itong picture na sinend po sa inyo ay matibay na ebidensya na pwedeng ilaban ni Nanay Cheryl laban sa kanyang asawa. Opo. Pwede pong gamitin yung mga pictures na yun para gamitin po ng ebidensya at batay din po sa nakita ko po talaga na talagang close talaga, talagang nagmamahalan talaga. Talagang in love po ito si Sir Melvin dito sa bago niyang girlfriend. Apo, kung meron kang may papayo sa kanilang dalawa itong mag-asawa, ano po yun, ma'am? Pwede pong pakiulit po na wala na po yun. Ayan, kung meron kang mensahe dito sa mag-asawa ngayon na naghaharap sa aming program, ano po yun? Unang-una, ang ko po dyan na, sir, siyempre, ang pinakaunang dapat may pagmamahal at respeto. Tama. Pangalawa din po yung, siyempre, kahit magkalayo kayo, kahit hindi kayo magkasama man o magkalayo man, dapat nandun pa rin yung pagmamahal. Tama. Kasi ako din, naranasan ko din yan, sir, na makuwalay sa aking pamilya, sa mga minamahal kasi sa duty. Pero nandyan pa din yung pagmamahal, nandyan pa din yung respeto, nandyan pa din yung magandang komunikasyon. Opo, dahil po dyan, ma'am, sasamahan na lang po namin si Cheryl, si Nanay Cheryl sa inyong tanggapan para personal na makausap nyo po at kung anong yung magiging proseso po nito na sakaling mag-decision po si Nanay Cheryl na magsampa ng kaso laban dito sa kanyang asawa. Sige po, sir. Wala naman po problema, sir. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po. Police Corporal Myra Sinon, ang Women and Children Protection Desk ng Karamuran Municipal Police Station. Mabuhay po kayo dyan, ma'am.
Thank you, sir. Mabuhay din po kayo, sir. Ayan, ma'am, narinig niyo po itong mga kaso na pwedeng kaharapin ni Sir Melvin. Kayo po ba ay desidido na magsampa ng kaso laban kay Sir Melvin? Opo. Kasi sinabihan ko naman po siya nung una siyang makipag-live-in eh. Sabi ko sa kanya, wag ka nang uulit pa. Ang sabi niya, kasi sabi ko, bibigyan kita ng leksyon talaga pag umulit ka pa. Umulit pa siya. Sinabihan ko siya, bago pa yan na, yung ayan na may pa-mansari-mansari po sila, sinabi ko sa kanya na, kahit malayo ako, gagawa ako ng paraan na makahingi ng tulong. Kahit malayo ako, gagawin ko ang lahat, mabigyan ka lang ng leksyon. Ang sabi niya, gawin ko daw po. Kasi kung makukulong daw po siya, kain tulog daw po siya doon, tapos wala na siyang problema sa sustento ng mga bata. So, ibinida niya pa ito sa inyo? Opo. Sinabi mo yan. Sinabi mo yan. Sa sustento ng mga bata. Sinabi mo yan. Huwag mong i-deny. Kasi lahat ng sinasabi mo, pumapasok sa ulo ko. Ayan, ma'am, may tanong kita. Wala na bang pagmamahal dito kay Sir Melvin? Ayoko na po. Kung 1 to 10 o 0 to 10, ano yung rate mo? 10. Ayoko Hindi, na. yung ibig sabihin 0, wala na talang pagmamahal. 10, meron pa, may pag-asa pa. 0 na talaga. Opo. Yan, sir, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Kung yan ang gusto niya, sige. So, tatanggapin mo na lang, sir, hindi ka ba hihingi ng sorry sa kanya para kahit papano ay magbago ang kanyang isip? Sige na, sir, pagkakataon mo na para kahit papano ay mabuksan muli itong matigas na puso ni Mrs. Kaya mo? Oo, kaya ko. Kasi yun lagi ang pinamumukha mo sa akin, kaya ko. 'Di ba sinasabi mo, napakataas ng pride ko, napakayabang ko kasi nasa ibang bansa ako. Pero yung sinasabi mong napakataas ng pride ko, inaano ko yun sa sarili ko kasi nakaya ko na hindi ka nagsustento ng halos di ba last na bigay mo is June, di ba? Anong June? June, birthday ni Bibi. Tapos, huli na yun. Umuwi ka ng November, nagdala ka, pinagyabang mo ang cellphone, 2 cellphone. Paano huli yung June? Diba? May mga screenshot ako. Ayan, siguro hindi po ito matatapos na talaga, no? Talagang dito si nanay na magsampa ng reklamo laban dito kay Sir Melvin. Paano kung magpapadala, hindi ka sinasagot tawag ko ng mga kapatid mo, saan ako magpapadala? Paano hindi sinasagot? Ako nga na nasa abroad, umaga, tanghali, gabi. Jesus! Sige, sasamahan na lang po namin kayo sa inyong barangay para sa formal na pag-usap po ninyo at kung anong kakahantungan po ito ng pag-usap po ninyo. At Sir Melvin, baka sakaling magbago ang isip ni ma'am, pero kung sakaling hindi na talaga, isasamahan po namin kayo, ma'am, para makapagsampa ng reklamo laban dito kay Sir Melvin. Hindi na po talaga, ayoko na. Ayan. At yan ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon dito sa Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, abangan mamayang 3:00 ng hapon ang kauna-unang episode ng programang Alagang Ako Bicol kasama si Rizel Luzada at ang ating magigiting na mga doktor mula sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Live na maghahatid ng libreng konsultasyon dahil ibang Alagang Ako Bicol. Ang aming patikim, panoorin po natin ito. Kapag bihira ang sakit, bihira rin ang sagot. At sa oras na lumala, bawat segundo'y mahalaga. Dito, may mga doktor na handang humarap sa hamon. Live upang suriin, tulungan at magbigay pag-asa. Bawat tanong may kasagutan. Bawat pasyente may pag-asa. Dahil sa puso ng serbisyo, nandito ang Alagang Ako Bicol. Malapit na. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, 8:00 ng umaga hanggang 5:00 ng hapon.
Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal at ito ang Tabang Ora mismo. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan.